Ah, ice cream yummy. Ice cream good. Ano nag-grade mo, boy? 3. Di ka eskwela, boy? Presbytery. Ayos ko tira eskwela. May kabaligya dito ice cream ko nagto wala. Minsan lang. Sa eskwelahan. Minsan lang nabigyan. Minsan lang, no? Bawal man dito, good. Pero kung hapon, pwede man dito. Kabaligya mo gani kung hapon. Hindi ka kabalo mo ka Ilonggo? Hindi. Hindi ka kabalo? Pero kaintindi ka? Hindi ka kasabot dyan sa Ilonggo? Tagalog? Maranaw lang. Pag Tagalog, Mm.